Good morning, guys! It is Wednesday. Wednesday na ba tayo ngayon? Yeah, Wednesday. And I just finished filming my intro for my Mano True Lips Lip Liner Pencil. This video will be up before this vlog, so I'm pretty sure nakita nyo na if pinanood nyo. I will leave the link below if you haven't watched that yet. Hindi ko pa alam kung ano magiging performance nitong lip liner na to. I'm pretty sure alam nyo na kasi nakita nyo yung video. Sana magustuhan ko. Pero alam mo yun, perfecto sa mga nagsisimula pa lang mag-makeup. Kung gusto nila maraming kulay. O, diba, bongga, may 12 shades ka na for only 350. Napaka-bongga niyan. Sana nga lang okay yung quality. So, malalaman ko yan by the end of the day. Bongga. I'm working on my list right now sa mga videos na gagawin ko this month. And so far, so good. Meron pa rin tayong videos every day. Hindi na ako magiging sobrang busy ngayon kasi na pa-renew ko na yung passport ko. Yung gagawin ko na lang is i-claim yun, which is hindi ko pa alam. Monday, next Monday. So, yun lang. And wala nang iba. Oh yeah. Kailangan ko pang i-renew ang aking PRC license. Sobrang tagal na pala nun. 3 years lang pala yun. So, kailangan ko siyang i-renew. Sana madali lang. Siguro, pagpunta ko doon, pag-renew ko ng aking siguro gagawin ko yun. Siguro, we'll see. Ang daming gagastusin. Nakakaloka. Yung mga renewal. Oh, Speaking of gastos, kailangan kong bayaran ng aking internet. Hi guys! I just finished my second update sa lipstick lip liner na nireview ko. And good news, na-download ko yung Sony Vegas Pro 13. Hindi free trial, as in na-download ko talaga siya sa PC namin. So, I'm excited to do the swatches video kasi with the swatches, I need to kind of insert clips while I'm talking. I can't do that with my Windows Live Movie Maker. Sabi ko kay Mark, huwag niya i-delete kasi last time dindownload ko yun doon sa PC namin. Dinelete niya ng bonggang-bongga. I actually tried to copy that and put it on my external hard drive. Pagka lagay ko dito, hindi. Yung trial version pa rin. And nagamit ko na kasi yung trial version on this Lappy. And hindi ko siya magawa-gawa dito kasi may password yung nito antivirus. Kailangan ko i-off yung antivirus para manakaw ko yung Sony Vegas Pro. And yeah, wala akong password sa antivirus nito kasi sa kumpanya ko pa to. Binigay na lang nila sa akin nung nag-quit na ako. Nahiya naman ako hingin yung password ng antivirus nila. Gagamitin ko na lang yung PC para mag-edit ng some videos na kailangan ng ganong editing. Nagluto ako ng egg. Ito walang spices. Ito merong onions at saka tomatoes. Ito para kay Marvin at saka Mark kasi hindi sila kumakain ng egg na may onions at tomatoes. And meron din siyang cheese sa loob. Yummers! Ito para sa akin at saka kay Mama. Check this out, you guys. Gusto kong pakita sa inyo yung cheese. At saka hindi nakita yung cheese. Oh well. Kala ko may lalabas na cheesy goodness dyan wala pala. Katatapos lang ng last update ko sa lip liner na to guys. And kinuha ko yung memory card ko. Nilagay ko dito sa memory card slot ng aking Lappy. Ayaw niya mag-read. Isang video lang yung nabasa niya. So akala ko hindi naka-film yung isang part ng video ko. Pero pagtingin ko sa camera, nandun naman siya. Pero ayaw niya mag-read talaga. Pag transfer ko na siya sa computer. Yung ginawa ko na lang ngayon is nandito yung aking memory card. Connect ko na lang yung aking camera sa aking Lappy, tsaka kinapi ko siya. Paano ba yun? Bakit ganun? Nakakaloka. Mas madali kasi kapag tinanggal ko na lang yung memory card doon, tapos nilagay dito, mas madali yung copy-paste. Kaysa sa ganito, kailangan ko pa i-move yung camera ko dito, i-connect yung camera sa, alam mo yun, bakit ganun? Nakakaloka naman iyan. You guys, I swatched this. Ito yung LA Girl Matte Pigment Gloss something. This one is in the shade, I forgot, Timeless ata. I'm so excited to review this for you guys. Kanina pa yan. It doesn't move at all. Ipakita ko sa inyo ha. So see, ayaw niya talagang matanggal. As in, sobrang diin na yan ha. Ayan, sobrang diin. Yan lang. So sana, ganyan din yung resulta niya sa lips ko. Iwawash ko na yung face ko guys. May papakita nga pala ako sa inyo ng bonggang-bongga. Ito yung mirror na galing sa parang beauty box na binigay sa akin ni Shirlene. Tinanggal ko siya and then ilagay ko siya dito. O diba, bongga, may mirror na ako. Kasi ang tagal ko na gusto sana bumili ng mirror. Yung may, basta, mahal lang ako, 750.
Sabi ko ito, it works out perfectly. Dinikit ko lang siya and bonggang-bongga. I will wash my face. I will be using again this cleansing pad na nabili ko sa Singapore for only $1. So $1 mga 32 to 35 ata yung. And then gagamitan ko din yung aking Innisfree. Malapit na talaga itong maubos. Gagamitan ko tong Lancome Genifique na serum. First time ko siyang gamitin. Ito yung nakuha ko na free from Beauty M&L nung bumili ako ng BB cream. Good morning guys! It is Friday. Wala sa mood si Mama. Kasi ang laki ng babayaran namin sa tubig. Tapos, as in, sobrang laki talaga guys. Before pa naayos tong bahay, yung babayaran namin 200, 300 monthly. Tapos, nung naayos na yung bahay, naging 1,000 na. Tapos, may isang buwan, as in, sobrang laki talaga. As in, sobrang laki, naging 4,000. And, that is just freaking crazy. Bakit umabot sa 4,000, right? Hindi ako nag-vlog kahapon. Hindi rin ako naka-haul kahapon. I did film the swatches video, pero hindi na ako naka-film ng haul kasi sobrang sakit ng ulo ko kahapon. Hindi ko alam kung bakit. Nandito pa yung i-haul ko. And yung i-haul ko mamaya. I need to film that today kasi I need to have the haul up on Sunday. Yeah, oh my gosh. And ang pinunta ko dito is, ano ba pinunta ko dito? Oh yeah, charger. Ang tsaka nitong cord na to guys, nabili ko to sa Gaisano. It's from the brand Alibaba. Matouch mo lang siya ng konti, nagsa-stop na mag-charge. Yung charger ko kasi naiwan ko sa Crown Regency. Oh, by the way, sa Crown Regency, oh my gosh, diba sinabi ko sobrang tsaka ng Crown? Mas lalo pa siyang tsumaka. Diba kapag nag-check-in ka, magde-deposit ka ng certain amount. So, in our case, nag-deposit kami ng 2,000. And sabi nila, i-release nila yun pag nag-check-out na kami. Wala kaming nagamit sa minibar nila. As in, wala talaga. Kasi wala namang laman yung minibar nila. Bongga. So, dapat ibalik nila yung 2K. Hindi nila binalik. Hindi nila ni-release yung 2K kay Mr. Bear. Hanggang ngayon, nakauwi na lang siya sa Australia. Wala pa rin na-release na 2K. And they should release that. Nakakaloka, diba? Ang tsaka-tsaka. Sabi ko, tawagan ko na. Sabi niya, wag na ako na bahala. Siya daw bahala. Kayo Crown ha. Nakadalawa na kayo. Nakatatlo na kayo. Sobrang, nako. Ewan ko sa inyo. Kakain ako ng ube for snacks. Malapit na siya maubos. Ito na lang natira. Meron kaming dalawang malalaki nito eh. Ganun kalaki oh. Tapos yeah. Lagi ko siyang ginagawang dessert. So yummers. I just finished filming a haul and yeah, bonggang-bongga. Ganyan. Yan yung mga hinol ko kanina. Ito guys, grabe. Sobrang ganda nito. Lahat ng pinapadala sa akin ni Shirley ng mga hair products, sobrang gaganda. Walang etchos. Ang bango pa nito guys. Magkapareho sila ng konti nung Verdun na hair spa ko. Pero this one, mas strong yung amoy niya. So if nagustuhan nyo yung Verdun, mas magugustuhan nyo to. This is a conditioner. Hindi siya treatment. Pero wala. Ang ganda. Ang ganda pa rin niya sa buhok. Ginamit ko siya kahapon. And hindi ko sayang buhok ko ngayon eh. And ang ganda pa rin ng buhok ko. Hindi ko nga nalagyan to ng Claril kasi nakalimutan ko yung spray na Claril. Hindi ko siya nalagyan pero bonggang-bongga pa rin yung buhok ko. And yeah, and suot ko rin yung necklace na bigay din sa akin. It's from Kim's Collections 2015. I will leave the Pretty Angel shop links and then the Kim's Collections 2015 links below. As in, hindi ko in-expect na 200 plus lang to guys. 280 lang to. And akala ko kasi 1,000 plus. Ganun. Hindi pala. Mura lang pala siya. So, check out her shop. And then, ano pa ba? May mention pa ako eh. Oo nga pala. Julian, thank you so much. Na-receive ko yung gift mo kahapon. Sabi niya sa akin, bibigyan niya ako ng lipstick. My goodness, binigyan pa niya ako ng nail polish, lip balm, meron pang parang mga notepads. Ikaw ha. You guys, you do not need to send me anything at all. As in, you do not need to. Yeah, pero sobrang na-appreciate ko yon. Thank you so much. Gusto ko sanang ibahin yung yung setup ko. Kasi diba yung setup ko, laging background yung bed ko. Kaya lang, I cannot figure out how to do it. I have these, tong mga super cute na mga fake flowers na to. Ano to eh, kasi si Mama, nag-attend siya ng parang dancing churva. Part yun ng costume nila. And yeah, gusto ko sana siyang i-include sa video ko. Gusto ko siyang i-background pero hindi ko alam kung paano. Kasi yung lighting ko perfect na siya dyan eh.
tingnan niyo naman ang aking lighting. Nandiyan na siya. Kapag iniba ko yung background ko, like for example, dito ako uupo, kukunin ko yung table para malagyan ko ng churva flower ang aking wall. Saan ko naman ilalagay ang aking lighting? Dito. Ang hirap. Ang hirap-hirap. So, I do not know. I'm still thinking about it. I'm so excited, guys. Nag-edit ako kanina sa PC ni Mark. Doon ko inedit yung aking lip swatches. And yeah, natapos ko na siya. I'm so excited. Medyo natagalan nga lang ako. As in, hindi lang natagalan. As in, sobrang natagalan. Kagabi pa ako nag-start mag-edit eh. Tapos, ngayon lang natapos. Hindi ko gamay yung editing ng Sony Vegas Pro. The last time I used that editing software was last year pa. So, nakalimutan ko na yung ibang mga shortcut. Pero yeah, nagawa ko na siya. And then, I'm gonna edit my haul using that editor again para ma-insert ko yung mga clip. Like, you know, while I'm talking about the product, may actual clip kayo nakakita na close-up ng product. Oh my gosh. I cannot do that on my Windows Live Movie Maker kasi. So, I was like so freaking excited. Nakakaloka yung sayaw. Shout out time, you guys! Hi to Anna May Dolfo. Hi! Kathy Bernabe. Belated happy birthday, girl. Bernalyn Ojeda. Federil Libria. Karen Marie Cruz. And to her crush na si Joshua Harvey. Alicia MUA, she is a YouTuber, Filipina YouTuber. I will leave her link below. Razel on Instagram, magkapareho kami ng pangalan. Muntik na kasi yung ano niya, R-H-A-Z-E-L. Akin yung totoong pangalan ko kasi is R-A-Z-E-L lang. And then, hi to Janelle Australia and to her sister na si Jaysha. They are from Australia, you guys. Hi, guys! All the way from Australia, ha? Bongga. Hi to Starn20 and to her sister na si Anna Kay. Hi to Syra Albat, Casey Solayaw Abelio, Shana Marie Espino, hi girl. Hi to Bel Siaton, Evangelic Opulencia, Hercy Kamay or Kamay, Fatima Reyes, Zane on IG, or parang magkapareho lang tong dalawang to, Zane Aquino on Instagram, Prof Reyes, Janet Paler, Mary Grace Diaz, Pure Bliss on Instagram, hi. Hi to Fretzy Rolyo, oh my gosh, muntik na kayong malaglag. Lala Ricamara, hi girl. Hi to Rose Ann Resoles and Arian Joy Resoles, Leia Eligio or Eligio, Sarah Jane Montiliana, Melot Panoncilio, Nabila Sharif, Fatima Jade Kim, Pretty Akira, and lastly, Liza Lapat. Hi! Kung may nakalimutan man ako, I'm sorry. Nobody's perfect. Comment lang kayo kung nakalimutan ko kayo. Or minsan talaga, hindi ko nababasa yung comment nyo. Kapag hindi ako nakareply sa comment nyo, that means hindi ko nabasa yung comment nyo. It's either napunta siya sa spam or hindi siya nag-notify sa phone ko. So, kapag hindi ako nakareply, comment lang kayo ulit hanggang sa makareply ako. Pag nakareply ako, for sure, na screenshot ko na yan for the shout out. Okay? And yeah, that's it for this video. Thank you again so much, guys, for watching. As usual, do not forget, be good. I will see you tomorrow. Or, yeah, I will see you tomorrow. I will have a video up tomorrow. So, bye!